face, I don't recognize today, my Okay, let's go. Ang dami na. Okay, put it here. Put it here, Papa. Nabuksan niya ang laro. girl. I'm looking at a face, I don't. I-haul ko na lang itong mga nabili ko sa Filipino store. Kunti lang naman to. And sabi niya sa akin, may nag-order daw sa kanya from Adelaide tsaka from Warnam Ball. Dahil doon nakita sa vlog ko. Thank you guys kasi nag-order kayo sa kanya. Maramihan daw yung in-order sa kanya. And i-leave ko yung link niya sa baba kasi marami talaga siyang stock. Kasi ako pupunta rin ako sa Adelaide, sa ibang store, sa Filipino, Asian store. Kulang-kulang yung stock niya ng mga Filipino goods sa kanya. Ang dami-dami. As in, hindi ko lang kayo nadala ngayon, pero ngayon mas puno yung tindahan niya. As in, i-leave ko yung link niya sa description box. And tingin kayo, mag-ask kayo sa kanya. Baka meron kayong hindi mahanap niya sa city nyo, meron sa kanya. Kasi ang dami niya talaga. So anyway, eto yung nabili ko sa kanya. Yan. Para sa mga bata, isang ganito ang binili ko kasi mahilig sila dito. And si Holly, gusto niya strawberry. So, mayroon din akong isang ganito. 10 piraso ang laman nito. Ayan. And, eto, hinubos ko. Eto yung dalandan na sasto, guys. Tinikman ko kasi sabi ko, nauuhaw ako. Tapos sabi niya, tikman mo, mayroon akong bago. So, eto, pinatikim niya sa akin and nagustuhan ko. Dalandan siya. Ayan, oh. Sobrang, ako para sa akin, nasarapan ako sa kanya. And inubos ko. Sabi ko, tirahan kitang isa. Ilan kong nabili ko? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Pang 11 itong iniinom ko. Ayan, oh. Ang dami kong binili sa kanya. Kasi sabi niya sa akin, minsan lang daw to. Minsan niya lang daw ito makuha. Yung nagustuhan ko. So, ayan, binili ko na halos lahat. Isa lang yung tinala ko sa kanya. And yung pakay ko doon ay para bumili ng bagong. Wala sa yung gusto ko na ginagawa kong Bicol Express. Meron lang eto yung available. Sabi niya, wala raw na stock yung supplier niya. So, eto, hindi ko to gusto kasi pink to eh. Pero wala tayong magagawa. So, yan na lang. Tapos, eto yung pickle. Ayan. Para sa sandwich or sa mga niluluto ko din. And Dika. So, ito lang yung nabili ko sa kanya, guys. Tingnan nyo sa Facebook page. Paglinip ko yung link niya, ang dami niyang stock, as in. So, yun na yung vlog. I-end ko na yung vlog, guys, kasi for sure mahaba na to. So, thank you ulit dun sa nag-order sa kanya. Salamat po. And, good night. Mag-close na ako ng vlog. Let's close the vlog. Ay! Ibigay ko muna yung surprise sa kanila. I have a surprise for you, boys. Wait lang. Remove, cover your thing. Drink? Not a drink. Wait. So good. Eto. This is for you. Thank you, Mom. Lion. Did Holly tell you? Holly told us. Why? Holly said tiger. Tiger? Yeah. So, Oh, she eto. thought this was a tiger. Yeah, it's a Wait, lion. what's this for? Lion. A Oh, rod. look! Look. It's these! Yeah. Oh, I love love sharks. Oh, you want a And shark, Kuya? So do you want mine? Okay, I'll just have it. You sure, yeah? Yeah. Okay. Because this one, Kuya, oh. This Yeah, one, I because- don't think so you're gonna fit because you're taller than Sak. See? You like it? Yeah. How about you, Sak? It Gusto looks rin like siya- it's already got spit on it. What? No, because it's wet. Naulanan siya. Mum, we'll be needing this because we're going to have to sleep on the mattress out here. So we could use this. Oh. And gusto sana ni Kuya etong shark. Kaso bakit hindi siya mag-fit yet? Where's Holly? Ha? No, they don't have big coffee. Sabi niya, bakit na maliit na coffee? You wanna try? Okay. Okay, I'm going to... I-try daw nila. Sige, try nyo nga. Sige, patry nga muna bago ko i-close yung vlog. Ayan na si Sak. O, papasok na siya dyan. Oh. Ang init-init dito, Sak. Oh, see? You won't fit there, Kuya Sak. Kuya TJ. Gusto din niya daw shark. Pero naisip ko na rin na matangkad na si Kuya. Ayan na si Sak. Ha? You like it, Sak? Ha? You like it? Mom, See? a
size 8, so I can put it on my whole. That's the only one. There's no sizes for that. Pardon? Why don't you buy things like that? Bakit hindi ko siya binilan si Kuya TJ niya? Rag. Yeah, why? Because I know he's not gonna fit. Beanbag. Not a bean bag. Kuya, cover your thing. The stone one. Huh? This one on TV. Ah, you saw that on TV? Yeah. She did get some. Oh, see? You won't fit na, Kuya. See, I told you. I knew it. Pero okay lang. Ha? Bitin na kay Kuya. Holly can have it, yeah. Because you're big boy now. That's not tiger, that's lion. Lion goes stand up. Lion do this. This is a rug. Yeah, that's a rug. That is a. Like It's a bean. It's like a sleeping bag. a sleeping bag, yeah. You like it? Gandang gabi guys, 11:30 na. Ngayon ko na sisimulan yung vlog para bukas. Kasi magpapakulo na ako ng oxtail. Ito yung nabili ko kanina. Tapos yung isa, ito yung dati ko na to nasa freezer. So, pakukulang ko na tong dalawa. And nilabas ko na rin yung aking lobster. So, isa lang yung nilabas ko kasi sikat lang naman ang pupunta dito bukas siya kasi sila ay sa Saturday pa daw. So, yan ang gagawin ko ngayon kasi hindi pa naman ko inaantok. Lahat ng tao dito tulog na guys, kanina pa. And nag-i-edit ako pero hindi ko pa natapos. Sabi ko kulo na ako ng kasi gusto ko yung kare-kare overnight talaga siya ang pinapakulan na dahan-dahan para bukas sobrang lambot niya na ititimpla ko na lang siya. And ano pa ba? Baka gumawa na rin ako ng cassava cake ngayon and we'll see. Okay? So, yeah. See you later. Ayan na yung oxtail. On lang natin to. Ilagay ko muna siya sa high para kumulo siya ng isa para matanggal ko yung mga foam. May skim ko ba then later on hinaan ko siya. So, yan. So, ito na pala yung aking oxtail na pinapakuluan. Ini-skim ko lang tong mga bubbles na to or foam na yan. And, pahinain ko na yung apoy. So, yan. Tanggalin ko lang to. Clear na siya. Takpan ko na and pahinaan yung induction. Okay. At ibibake ko na yung cassava. Kung hindi nyo pa napanood guys, yung full recipe nito nasa Chona's Kitchen. So, kung gusto nyo lang, bisitahin nyo yung isa kong channel, Chona's Kitchen. Thank you. And naubusan pala ako ng condensed na nasa lata. So, ang ginamit ko eto. Yung ini-squeeze lang. So, i-bake ko na siya. Ginagawan ko na rin pala si Jan ng lunch niya para mamaya. So, eto yung kanyang lunch. Smiley fridge with cheese. Tapos, lalagyan ko yun ng tomato sauce. Maaga siya. Mga 2 o'clock siya gigising. Nilipat ko yung pinapakulang kong oxtail dito sa mas maliit na hindi ko alam ang tawag. Basta yung ganyan. Burner ba ang tawag? Basta yung maliit na plate ng induction. Kasi mas mahina yung heat niya. Kaya isa dito. Dito kasi malakas dito. And dito mahina lang. Ayan siya. Oh. Mahina lang. Kasi dito sa kung saan siya kanina malalakas yan. So ayan. And ayan yung itsura niya. So mahina lang kulo niya. Oh. Hanggang bukas na yan. So ito na yung cassava cake. Bukas lalagyan ko siya ng condensed milk and ibibake ko siya ulit. Hindi ko alam kung naririnig niyo yung ulan. Ang lakas-lakas ng ulan. And si Jam pala umalis na kanina lang. Alas 2 sharp talaga siya umalis. And hindi ko siya binag kasi para siyang sleepwalking. And sabi niya, don't vlog me. And pinagalitan niya rin ako kasi sabi niya, why are you still awake? It's 2 o'clock in the morning. You better go to bed. Kasi alam niya kasi wala akong tulog ilang araw na. Sabi ko, yeah, I'm going to bed when you leave. Tapos sabi niya, you better. And linagyan niya na pala ng
wood na marami doon sa fireplace kasi sobrang lamig ngayon. Alam niyo, ang oras is 2:45 na, kaya magtulog na ako guys. So mamaya na lang ulit kasi ayan, lilinisin ko kasi 'di ba may mga bisita kami nung birthday ni kuya, yung mga bata at saka sila kuya din, at saka silang lahat mga bata, mga fingerprints. Lilinisan ko yan bukas and magluluto. So bukas na lang, mamaya na lang guys. Okay, good night, good morning, bye. Good morning guys, it's 9:30 and nag-ayos na ako kasi baka mamaya wala na akong time. Good morning! Good morning siya, mamaya na siya. Maglinis muna ako dito sa bahay, tapos ilalagay ko to sa ayusin ko ba yung bed ng mga boys kasi doon sila matutulog. And yung ating kare-kare, ayan, nilakasan ko siya kanina. So, ayan. Kumukulo pa rin siya. So, maglinis muna ako. Then, mamaya, nag-touch na si Kat. Umalis naman sila kanina pa. So, mamaya, magluluto ako. Pero maglinis muna ako dito. Mag-touch up ba? Tapos, ayan, lilinisin ko nga yan. Pero, unahin ko muna yung sa boys. Eto ba? Mga bedsheets. So, ilagay ko muna to. And, yung dalawang boys nasa school. And maaga sila ngayon uuwi kasi vacation na nila for 2 weeks. So pag pag malapit na yung school holiday, pag Friday maaga sila pinapauwi. Yes. Is this my costume and Kuya's costume? Costume? It's not a costume. What is that? That's a rag. This one, this is costume. Yeah. Oh, not really. Yeah. So, yung ano niya ba to? Yung matagal na niya sa kanya. Okay. Mami! Okay, maglinis muna ako. And ayan siya, inutusan ko siyang mag-dust dyan. Oh, siya maglinis yan. Alright, Baba? Yeah. Okay, thank you. And do you have to clean the mirror? Yes, please. Where's You, later, I'll give it to you. Yeah. Okay, thank you. Be careful, okay? Oy, thank you. Meron pala ako ditong binili nung isang araw. Kasi nung pumunta ko sa town, pumasok ako sa isang shop. Sobrang bango ng shop nilang pagbukas mo ng pinto. Pagpasok mo, parang napaka-homey. Kasi ano siya, homey, para mga home decoration siya. So, tinanong ko siya, sabi ko, what kind of diffuser are you using here? So, sabi niya, no, it's not diffuser, it's a candle. So, bumili ako ng candle. And yung naamoy ko doon, wala na, naubos na. Tapos sabi niya, mag-pre-order daw ako. Pero hindi ako nag-pre-order. So, nagtingin na lang ako ng iba. Kaso, eto, wala siyang nakalagay kung anong scent niya. Kasi parang siya lang, local made lang siya. So, sabi niya, baka nakalimutan daw. Pero pag gusto ko raw yung amoy, pag naubos, dahil ko lang daw tong, ganitong itsura niya, guys. So, Oli yung brand. Ganito ang itsura. Maliit lang siya. $25 to. Pero, ang bango niya. Para siyang bubble gum na. Basta, mabango siya. Tapos, eto naman, $10. Sobrang bango niya din. Ano to? Eto, mayroon siyang summer, Summer manbu. Ayan. Hindi ko makita nyo. Ayan. So, wala etong isa. Walang ganun kung anong scent niya. So, sindihan ko lang to. Meron akong mga diffuser dito sa bahay. Nakakalat din siya. Oh my God. Eto. Sa Linis ko to nabili. O, Lamis. Ayan, bubura na siya. So, eto dito sa kusina. Tropical to. Tropical ba to? Wala na kasi na parang burado na yung niya. Yung dito ba? Basta yun, mabango din yan. And meron din ako dun sa kung saan yung mga frames. Mayroon na. Pero eto, sindihan ko muna to para lalong mas mabango ang bahay natin. Sabi ni Jen, naubusan tong gas. Pero hindi pa naman, meron pa. Oh. Kasi nung sindihan yung kandila dun sa cake ni TJ. TJ ba yun or ni Holly? Baba, you don't touch this, ha? Can I blow that a second? No. Okay, blow. And, okay, don't do it again, okay? Yeah. Ayan, ilagay ko lang siya muna. What Kuya do? Dito ko lang siya ilagay the muna. candles. Para hindi amoy ulam dito sa kusina. Mom, So, damitan ko muna yung mga beds dito. I've been on my way up, now it's really far down.
tingnan niyo yung nagagawa ni Holly. Nandito na pala si Jan. Kararating niya lang. Ayan, pag-usap siya sa daddy niya. What's that, Baba? It's dark, dahan. I can see. How's fishing? Cold. Cold. Wet and rainy. Oh, ang lakas ng ulan. Di ba sabi ko sa inyo, ang lakas ng ulan? Yeah, sorry. I gotta put oil in the outboard. Where? I get some oil and put in the outboard. How's your fishing? So many dead ones. I lost my mentor, so I You can't did not catch lose them Yeah. in your belly. Yeah. You get octopus on? I'm done. I'm not going anywhere yet. I'm going to the dinghy. Did you want? Come on, uy, clean up. Hurry up. Hindi pa tayo tapos. Nag-snack break ka? Binilhan ako ni Jan nito ba, ng strep soles. Kasi medyo sumasakit yung lalamunan ko. Tapos sabi niya, suck this. So sabi ko, ba't pa ako binilhan? Mayroon pa ako ditong isa, yung Deflam. Ayan, oh, hindi niya siguro nakita dito. Sabi niya, it's alright. So, meron tayong strepsils. Lagay natin yan dito. Dito na lang sa kabila. So, ipagpapatuloy ko na yung aking paglalagay ng... Huy! Hurry up! Wonka is coming soon! Doon tayo sa room ng mga boys. Ano pa yung mga lights? Yung mga... Okay. Balik tayo dito. Tapos na yung kay Sak ba to? Ano, kay TJ, Pirates. Kay Sak, ano yun eh? Robot, ayan. In October, it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like this. So, ayan, nadamitan na natin yung mga beds ng boys. Pero sila kat dito, matutulog. And may diffuser din dito yung mga bata. Dati sa kwarto ko yan, pero dito ko nalinagay kasi meron akong bago sa kwarto. And, yeah. So, malinis na siya. So, okay na to para mamaya sa kanila. And dito sa kwarto, mamaya ko na to ayusin. Bukas pa sila Lai, dyan sila Lai. And, check lang natin yung isang bata. Okay, Mama, finished. You done? Yeah? Tingnan niyo na, Can I You sure? There's no dust? No. You sure? Okay, clean up your room. Okay? Thank you. Kitchen. Yeah, your kitchen. Mommy, watch out. Okay. And yung next kong gagawin ay yan. Yung door na yan, yung glass door. And in-sprayan ko pala ng marshmallow scent doon sa kwarto ng boys. Yung mga pillows. Kasi ano to, mabango to. Para talaga siyang marshmallow. And gustong-gusto rin nila yan. Pero hindi sila matutulog doon. Sila cat. Okay. And tinanggal ko na pala yung pinalambot kong oxtail. Ayan. Tapos yung sabaw niya ay nandito. So, mamaya na lang ako gagawa ng sauce kasi wala pa naman. Mamaya pa naman sila. Maglinis muna ako ng glass door. Ayan, tingnan nyo ha. Ang mahirap sa glass door or windows kasi yung mga fingerprints. Kaya dapat laging wina-wipe. So, yan naman ang aking gagawin. So, ito yung ipanglilinis ko dun sa glass door. Ito yung pure wax. Tapos, ito yung cloth. Yes? Check nga natin kasi pinapalinis ko siya sa kanya kusina. It's closed, Baba. Wow, hi. Come in. Come in, parang, ano to, house tour, Baba. Can I kitchen? Wow, good job. And tinanggal ko na rin pala yung mga nakasabit na balloons tsaka yung And you're not tissue allowed to paper. buy this kitchen. Pardon? You're not allowed to buy this kitchen. I'm not allowed to buy that one. Nope. Bakit may price? It's $3. Yeah. Don't put sticker, Baba. No, Okay. it's not a sticker. Oh, what's that? Okay. Alright, Mommy's gonna clean up here. No, it's closing. Okay, close it. I was gonna get something from the shop, Mama. Alright.
Okay, linis na ako dito. In October it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring. Ayan, tapos ko lang punasan yung ating glass door. Ayan, mas better na, malinaw na siya. And yung naririnig nyo guys, air fryer yon kasi na nag-air fry na ako ng chicken and si Jan tinatanggal niya lang yung basura. Yes! And ali siya, nagpabila ako sa kanyang parmesan cheese kasi naubusan ako. Ha? Wow! Wow! Eto, nag-air fry ako ng chicken wings, yung binila ko kahapon. Ayan. Oh, hindi yung kita. Mamaya na. Ha? Shut the door, Bob. Condensed milk, yes please. Nagpabila ako condensed milk. Mom, shut the door. Yeah. Hindi ko na pakita maayos sa inyo yung chicken. Ayan. I-air fry ko lang siya. Alright, okay. Next. What's next? What I'm gonna do next? Meron na dumating na package kahapon. Di ba umalis kami ni Holly? And pagdating namin sa bahay, merong package na naghihintay sa akin. Nalobat kayo guys. And eto kahapon, di ba umalis kami ni Holly and may dumating na package. Nakuha to ni Jan sa post office. Eto ay yung in-order ko 2 weeks ago sa eBay and sobrang mura lang niya. Kalimutan ko pero sobrang mura niya lang. Pag naalala ko, ilagay ko lang kung magkano to. Eto ay cover seat because we're gonna cover this chair. Eto mga chairs natin, i-cover ko na kasi lagi ko tong kinukuskus kasi 'di ba? Syempre yung mga bata, alam niyo naman pag may bata tayo, ang mga kamay nila kahit anong paalala natin, minsan nakakalimutan din natin. Kahit ako minsan nakakalimutan ko din, nakakahawak ako. So, may participation din ako dito sa dumi dito sa ano namin dining chair. And sobrang tagal na nito. Matanda pa kay kuya. Ayan, kalbo na siya, kasi nga, lagi ko siya kinukuskus. Nawawala na yung kanyang mga balahibo. So, sabi ko, bilhan ko to ng cover seat. Tapos, siya na lang ang lalabhan ko lagi. And, eto lang yung mas okay ang kanyang kulay. Kasi yung iba mga bright, bulaklakin. So, ko, eto na lang kasi eto lang talaga yung parang mas okay kasi pag nilagyan ko dito ang bulaklakan na baka yan baka patanggalin niya lang sa akin at saka hindi rin naman bagay kasi brown yung couch namin tapos brown yung dining tapos bulaklakin yung ating cover. So eto na lang black na may stripe para siyang zebra. So sige, ano ko muna to, i-try kong i-wipe ulit sila and then i-cover ko to. In October it feels like. So, ito yung gagamitin ko, yung pan Oakley na grapefruit. Ito yung i-spray ko, tapos ito yung pang i-scrub ko dito sa mga, kasi tingnan niyo. Kita ko sa inyo ng malapitan. Ayan yung mga, di ba? Mga dumi, mga dikit. So, sige, punasan ko muna ang mga dikit na yan. In October it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Like day by day. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Like day by day. So, ayan, medyo umoki-okay siya compare kanina. And eto, matigas to Kaya siya nakakalbo kasi ginugud-gud ko talaga siya ng sobra. Hindi ito maano-ano. Wait lang. Esperang kita. So, ayan. Mas
better compare kanina. And eto ang malala. Tingnan nyo, oh. Alam nyo yan? Icing sa cake. Diba? So, kuskusin ko muna to. Huy! What are you doing there? You're the only sunset that I'll never fall. Ayan, malinis na siya. Ready na siyang i-cover. Diba kanina para na siyang dugyot? Parang ano, napatapo na yung itsura. Ha? Okay, this one please. Is that one? No, that one. Yeah, please. Thank you. Okay, thank you. Take it away. It's alright. Okay, tapusin ko lang tong kuskusin ng mga upuan and ilagyan ko na siya ng cover. I've been on my way up, now it's really far down. I don't think I'll feel it when I hit the ground. In October it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow. Tapos ko nang linisin lahat ng upuan doon. Ito ulitin ko kasi may nakikita pa ako mga ano oh. Ayan ba? Guys. Sabihan ko ulit siya. Guys. What? I'm trying to give me milk. Guys, pwede nyo raw siyang bigyan ng gatas. Yeah. Here. Close that please. Oh, sorry, you guys. Kasi busy raw si mami. Kayo raw ang magbigay ng gatas sa kanya, guys. Okay, put this back, please. Oops. Okay na yan. Tatakpan naman siya. Linisin ko na lang to ulit. So, okay na to. Bihisa na natin to, mga dugyot na upuan. And tingnan nyo, yung mayroon siyang parang leather sa side. Excuse me, Baba. Oh, tapos na yung ating chicken. At ano na siya? Nagbabakbakan na sila, oh. Ito, sira na to, oh. Kalbon na talaga. Ayan, oh. Lalo na to. Baba, be quiet. Parang ninat-ngat ng aso, oh. Diba? Sobrang luma na kasi to. As in. Matanda pa yung kay kuya. Ay, inuunahan ako ng bata. So, tingnan natin ang itsura niya. Kusa ng tumigil yung ating air fryer. Ito yung itsura niya, guys. So, stretchy siya. Baba! So, ito yung itsura niya, guys. Oh, very stretchy. So, damitan na natin itong una. And then, may sulat na texture. You did this. Yeah. I know. I just like drawings. I know, but you don't draw here, Baba, or on the wall. You draw on the paper. Alis dyan, Baba. Oh. Diba? That's Ito, very tight, Mom. I know. Para maging mukhang presentable naman itong dining chair natin. Madali lang naman siyang ipasok. Napakalambot. Hi! Baba, careful na. Okay. Whoa, that's very stretchy. It feels so smooth. I And know. I'm gonna feel like I'm gonna sit. So I can feel it and I sit on it. Ayan, okay naman siya. Wala. Oh, that looks so... Let me tie your hair. Oh, yeah. Okay. Mamaya na lang. Alis ka muna dyan. Ano, very soft? Yeah. Ang ganda. Now Ang ganda ng tela niya. very soft. Pero feeling ko, hindi naman to tatagal kasi manipis lang siya. That's very soft. Okay, excuse me. I'm showing it to the people. Why is it wet? Because I covered, Baba. Alis na dyan, oh. Baba. So, ayan yung itsura niya, guys.
Hindi siya ma-tuck in kasi, ano siya, very stretchy. Baba, excuse me. And, ayan yung harap. Okay, now the Ayan. next one, Mom. Okay, wait. And, ito yung likod. O, diba? Ganda naman siya. Okay naman siya. Mura lang talaga to. Pag nahanap ko yung ano, kung magkano to. And 6 pieces to. If this Okay. Yeah. You have to wash your hands, okay? Don't wipe your dirty hands on that chair. why, Mommy, need to wash it. Yeah, alright. Okay. Bisan ko muna mga to, guys. Don't think I'll feel it when I hit the ground. In October, it feels like summertime. I keep falling for you like every night. Been communicating through satellites, yeah. It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day. Like day by day. Ayan na yung itsura ng aking dining chairs, guys. Eh, nagmukha siyang presentable compare kanina na para siyang dugyot. Dugyot talaga. As in, diba, compare kanina, mas okay siya. And alam nyo ba, nag-match yung aking placemat dito sa seat cover. Diba, nagkatagpo sila. Oh, naninibago ako. And pwede nyo itong mabili na apatan or animan. Depende kung ilan yung chairs nyo sa dining. Basta, pag nakita ko yung, mamaya, check ko sa eBay, kasi sobrang mura talaga to. Wala yung $50 or wala nga yatang 40. Basta, sobrang baba. As in, ang dami ko kasi tinignan. Yung iba kasi, ang mamahal. Mayroon din na 50 kasi leather or 100 something. So, depende. Ito yung pinakamura. Sabi ko kasi, temporary lang naman to. Pero, ayun, ang ganda niya. Pag yan nasira, siguro bibili pa ako kasi sobrang mura niya. Kasi hindi ko alam kung tatagal yung tahi niya. Pero feeling ko naman, tatagal naman siya. Kasi wala namang nakikitang gap. So, di pa? Oh, parang bagong bili yung aking dining table, dining chairs. Di pa? So, ayan. Ngayon, ang aking gagawin ay, 11:30 na, guys. Magbabacuum ako and magluluto na. Kasi baka maya-maya parating na yung ating bisita. What are you doing, Baba? Do you like our dining chairs? You like it? Kasi sabi ko, dapat malinis yung kamay. Okay, good job, Baba. Girl, I'm looking at a face I don't Paradise, tell me who you see, 'cause I